nangiimig, lumiliyab ang mga bibig. Sino yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. Sino yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. Kami di padadaig. Sino yun? Ngayon, alam mo na ba? Alam mo na ba? Kung sino yun na may malupit na ibinuga. Ibinuga. Puro ba? O ito ang laman na maglalaglag sa'yo kapag nagagalaw ay kumanganan. Ang bangis, matirang matibay. Ang labanan, dapat marami ka pa mga laway. Kakakang, hindi nasa kalsada lang nabibili. O di kaya isang kuryente na patay hindi. Hindi ko kaya totoo ka na mag-nais yung mga rin. At di ko pwede paglaro ng mga bagay na labag sa akin. Ang tanging dapat gawin ay huwag kang humimik. Huwag kang subukang pagpakapulo yung manahimik. Huwag kang usama magpairali ng kaya pa. Tumawing ka sa daan baka masagasaan na hindi ko biruan. Hindi yun at para yung maiwasan. Hindi isa ang maray batasan na. Sino yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. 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 Kami di padadaig. Sino yun? Kanigang pinagsama at kalirong maranasan na para mag-akis ng bagyo. Di mapigilan mananas umaksa. Sumota mong nasa aming binibigay. Mapagkaso na binabanatan lalong tumitibay. Aming pinapuri ang sandata. Sa mga kalaban ay papalasa. Huwag ka matakang lumabang pagkat wala ka ng pag-asa. Mapapinaganak sa mga pinatahimik na di nakisakay. Ipadala mo sa inyo ang magbubuta kayo mga kataga. Kataga ito'y dala-dala'y dilema na di labas sa bawat ang pasay. Wala silang iiwan na hindi nakahanukay. Saray-saray ang mga hindi kagaya ay di naiiwan ang buhay. Sa itablado, ang bawat sukat at sapay sa'yo ay makalo. Bagsak kapag dari ang mga bandilo ay patasan hindi buo-buo at kusado. Kumaragas sa apoy ang mga Sino ito. yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. Sino yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. Sino yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. Sino yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. Kami di padadaig. Sino yun? Mula sa lilingan ako naman ang bumabana. Mula sa mga kapatid hindi ko na malayan na kung may biglang nagulat. Kung dalawang elemento na may sinulat. Sino mo ang kalaban na magtatakang kami ngayon subukan? Dalawang hukong nakipagsabayan. Kahit ang instrumentong hindi kaya tapak-tapakan. Kayang yumanig kahit saan. Hindi pa dadaig dahil may paninindigan. Paano kaya kapag ibinigay ko ng lahat ng ating lakas na nakatatag sa pagkatauhan? Mga mahihinaw, bibigyan ko ng partida. Para sa'yo, titirahin kita na walang tangkila. Kahit nakakabig ka, asistado pa rin ang kaman. Hinihintis kahit madumig di nakikita. Tumulag ka kung sino man ang kamamaan. Pag-asig ang arma, nagbumulasak at palogan. Palogan! Sino yun? Yumayanig, nanginginig, lumiliyab ang mga bibig. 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 Kami di padadaig.